Pilipinas, Dagok at Pamumukadkad sa ilalim ng pananakop ng Hapon ni Alan A. Ortiz. Pananakop ng Hapon sa Pilipinas, 1942-1945. Pagsisimula ng pananakop. Sinakop ng Imperyong Hapon ang Pilipinas na noon ay nasa ilalim ng kapangyarihan ng Estados Unidos. Disyembre 8, 1941. Binomba ng mga Hapones ang Pilipinas, isang araw matapos ang pag-atake sa Pearl Harbor, Hawaii. Pagbagsak ng Bataan at Martsa ng Kamatayan. Abril 9, 1942. Sumuko ang Bataan sa puwersa ng mga Hapones. Pinaglakad ang mga bilanggo ng digmaan patungong Kapas, Tarlac. Tinaguriang Death March o Martsa ng Kamatayan. Kalagayan sa panahon ng pananakop. Mahigpit na kontrol ng mga Hapones sa pamahalaan at lipunan. Ipinagbawal ang wikang Ingles, pinairal ang wikang Tagalog. Panitikan sa panahon ng Hapon. Pag-usbong ng panitikang Pilipino. Dahil ipinagbawal ang Ingles, muling sumigla ang panitikang Pilipino sa wikang Tagalog. Mga akdang sumikat, tangka at haiku. Mga tulang Hapones na ginamit ng mga Pilipino upang ipahayag ang damdamin at karanasan. Haiku, 3 taludot, 5, 7, 5. Tangka, 5 taludot, 5, 7, 5, 7, 7. Mga paksa ng panitikan. Buhay sa lalawigan, pagsasaka, paningisda at kultura ng mga Pilipino. Pagpapahalaga sa kalikasan, damdamin at tradisyon. Pakikipaglaban at pagpapalaya. Pag-atras ni General Douglas MacArthur patungong Australia matapos bumagsak ang Bataan. General Jonathan Wainwright, pumalit sa koregidor bago sumuko. Oktubre 1944. Bumalik si MacArthur sa Leyte simula ng Liberation of the Philippines. Febrero 5, 1945. Matinding labanan sa Maynila, natalo ang mga Hapones. Pamahalaan ng mga Hapones. Itinatag ang puppet government sa ilalim ni Jose P. Laurel. Layuning maipakita na malaya ang Pilipinas, ngunit kontrolado ng Hapon. Epekto ng pananakop ng Hapon. Magandang epekto. Pagsigla ng wikang Tagalog at panitikang Pilipino. Paggilala sa kulturang Pilipino at paggamit ng sariling wika. Masamang epekto. Pagkawala ng kalayaan at edukasyon ng maraming Pilipino. Pang-aabuso at pagdurusa ng mga sibilyan. Pagkawala ng tradisyonal na paniniwala dahil sa Kristyanismo.